Bilang gabay, ang countdown ang magsisignal ng ating ceremonial pressing of the button para sa fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ang VILDECO ay nakiisa sa National Simultaneous Earthquake Drill. The Department of Agriculture's goal is to ensure a food secure and resilient country even during times of disaster. In pursuit of this commitment, I've already ordered the institutionalization of the Climate Resilient Agriculture Office to ensure that climate change adaptation and disaster risk reduction protocols are mainstream into our plans, programs, and activities. And we are even now building the strength of the agriculture sector through our One DA reform agenda, which ensures that our farmers and fishers are ready to provide food for our people in the event of a major calamity. May this drill and exercise showcase the unity of Filipinos even in times of disasters. Thank you very much and congratulations. God bless. Isang ligtas at pagpalang araw sa lahat ng mga bumubuo at nakikilahok sa 4th Quarter National Simultaneous Earthquake Drill o Nsed. Ang kagawaran ng kagalingan at pagpapaunlad panlipunan bilang Vice Tagapangulo ng Disaster Response Pillar ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ay nakikisa sa 2021 4th Quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Mahalaga ang pagtataguyod ng kahandaan ng publiko upang mabawasan ang epekto ng panganib na maaaring may dulot ng mga sakuna at kalamidad. Kabilang na rito ang paghahanda sa pinsala mula sa lindol at tsunami sa buhay at pag-aari ng ating mga kababayan. Tsunami at iba pang uri ng sakuna at kalamidad. Tunay ngang wala nang higit pa sa pagiging laging handa. Pakiisa po tayo sa National 4th Quarter Earthquake Drill at manatili po tayo dito. Maraming salamat. Mabuhay po tayo lahat. I thank the National Disaster and Risk Reduction and Management Council to the Office of Civil Defense for increasing disaster preparedness and resilience among the citizenry in the conduct of this 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Even as the COVID-19 pandemic remains the main threat to the safety of our people today, we cannot discount the fact that the Philippines is one of the countries in the world that bears the brunt of almost all forms of natural disasters like earthquakes. At dahil napapaloob ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire, lalong mataas ang banta ng lindol sa ating bansa. Ang lindol ay isa sa mga pinakamapinsanang kalamidad dahil hindi natin alam kung saan at kailan ito mangyayari. Wala rin itong pinipiling katayuan sa buhay. Mayaman o mahirap ay maaaring maging biktima nito. Given these circumstances, we indeed face an immense challenge in arming our people and our localities
with the necessary skills and mindsets in responding, reducing risk, and recovering, and building amid the adverse effects of calamities. When an earthquake strikes, there will be no one. Therefore, of all our preparedness measures, earthquake drills are the most important. Individual na kahandaan ng ating pangunahing sandata laban sa sitwasyon. Kaya naman, mahalaga na ang bawat Pilipino ay makiisa sa ating nationwide simultaneous, lalo pat naghahanda tayo sa tinatawag natin the big one. Even though we are not physically together for this season, I am hoping that everyone will value the lessons that we will learn from this undertaking. Let us take this exercise seriously and give our cooperation so that we are all armed and ready for these eventualities. Always remember that we cannot solely rely on authorities during disasters because they too can become victims of these catastrophes. So individual preparedness is utmost important. Ladies and gentlemen, the Philippines ranks high on most global indices for vulnerability to natural disasters. And in developing countries like us, disasters aggravate poverty and offer obstacles to achieving sustainable development. Of the chairperson of the National Disaster Risk Reduction and Management Council and Secretary of National Defense, Secretary Delphine N. Lorenzana. To represent the good secretary, we have the Undersecretary of the Department of National Defense. Let's all welcome Undersecretary Cardozo M. Luna. On behalf of Secretary Delphine N. Lorenzana, I am Cardozo Manalo Luna, Undersecretary of National Defense. We at the Department of National Defense vote to defend safe spaces and fully support the implementation of safe spaces. Copies of the important provisions of the law are posted on our premises. Advancement of disaster preparedness, building resilience in our communities, and we have ultimately our country. Amid the pandemic, our Nsed for the past 3 quarters became very successful because of your active participation. Today, our 4th and last quarter Nsed for this year, coinciding with the World Tsunami Awareness Day. Living in an archipelagic country with several earthquake generators at sea, our citizens should understand the importance of community participation in both earthquake and tsunami preparedness. Thus, we need to continuously provide valuable information to the public, engage all sectors, and enjoin their participation through the whole of nation approach and whole of society approach. This quarter's Nsed boosts the NDRRMC's stakeholders' engagement through the Philippine Preparedness Partnership involving the Office of Civil Defense, the Center for Disaster Preparedness Philippines, and the Philippine Disaster Resilience Foundation. Our flagship program include the Disaster Preparedness Webinar for Persons with Disabilities, Victims of Disasters and Calamities, and Fisher Folks, and the Manila Trends Movement Earthquake Tsunami Tabletop and Communication Exercises for the province of Zambales. Espousing the no one is left behind principle, we also aim to streamline disaster response protocols and fine-tune policies and directives that should be customized to community needs. On that note, I thank all our webinar speakers and the participants for supporting our disaster preparedness initiative. As the pandemic does not stop the occurrence of other disaster risks and vice versa, we must continue to step up and strengthen our capacities to better prepare for, respond to, and recover from the negative effects of hazards. Let us sustain the Nsed and other DRRM programs that build muscle memory among our people
and imbibe in their consciousness the existence of geologic hazards. Your NDRRMC has never wavered in our efforts to be proactive in building safer, adaptive, and disaster-resilient Filipino communities towards sustainable development. Let us continue working hand in hand to achieve this. Thank you, and mabuhay. Prepare their go bags or emergency bags that will contain the essential things they need in the event of an emergency. Tamang malaman ng ating mga kababayan ang mga mahalagang laman ng ating mga go bag gaya ng mga mahalagang dokumento, flashlight, kandila, posporo at silbato, radyo at baterya, first aid pera, matatanda at may kapansanan, pagkain, tubig, telepono, power bank at charger, damit, sleeping bag, lubid, lumang diaryo at iba pa. The public can also equip themselves with science-based assessment tools that they can access at the press of their fingers. We can utilize Hazard Hunter PH. These tools can be used to make indicative hazard assessment reports on the user's specified location. It can be accessed through Hazard Hunter, the grisk.gov.ph, or a mobile application can also be downloaded through App Store and Google Play Store for your Android and Apple devices. Conduct orientation on earthquake preparedness and earthquake drill. So, bali orientation muna ngayon. Yung aking sasabihin sa inyo. So, bali ito, Saturday, preparedness prior to the earthquake drill. Organized lecture about earthquake and its hazards and how to protect oneself. So, kaya nangasawan, paano natin maproprotektahan yung ating sarili in times of earthquake. So, nya karamihan tayo. Sa datoy, ayan ti NDRRMO office, makita tayo sa talay proper na prepare tayo sa sarili tayo in times of earthquake. So, muna, drop, take cover ka under, start to take cover cover. So, halimbawa, no, talaga tinatangkin nga portion na kasama table ko gaya ng table, kailangan pumunta sa ilalim ng table. So, kailangan ag-duck, cover ka. And then, ag-drop ka, ag-cover ka, coverang giulong, no, dadi ka kailangan yan bawang, ganun. Kailangan coverang gay sarilim, tapno, maprotektaran ka in case nga dalagi yan titinag nga, ganun nga dali kasi dyan nga tayo dalagi yan titinag nga wala di jay conforme no nito nga proportion na dati nadagyan tingato katag titinag. So ili mo na drop ka mo muna na di floor. So demo ka man badang tenga kan Slagbaka-baka lang. So, bali ganyan. So, drop. And then, cover. Cover yourself. Cover mo yung ulo. Kani dyan itungad. So, bali, yung importante nga makoveran yung ulo. And then, no, dagi ka under the table, dapat agkapat. So, bali, sa bali yan na dagi ka under the table, agkapat. Kapot ka. So, kasi dyan. And then, buwang-buwang, kahit nangasawan, madamapay lang shake. Kasi dyan. So, dati sirena, tahito ko dati sirena, agwang-buwang kayo dyan, agununi. Aking gana tag-stop sa kaila, mabalin nga, umikkat iti ayan place nga yan tayo. Pero, baka dati aftershock na, may mga aftershock, so kailangan lumabas sa loob ng building. So, niya karamidan. So, hanggang gigiddan nga rumwar, tagamin niya nga mangyari dyan ma-stampede. Dyan din nung par. So, may sa ti rumwar, hanggang panic.
kailangan isa-isang lumabas. Huwag mag-panic para maiwasan ang another na disgrasya. So, yun, kailangan lumabas sa building, isa-isa. So, ayan, i-try natin yung drill talaga. In case nga may earthquake. So, be ready lang tayo. Tapnoon mo kayo. So, basically, talaga na proper na aramidon ko man talaga na mangyari. Pero sabi ko saan naman mangyari. Pero in case lang. Kasi tatagalin nga ano daw, ngayong araw na ito is yung 4th quarter na national simultaneous earthquake drill. Ayan mo manong AD. Pakas di ka man gamin basit na eh. Participate during Ka makit kita. drill. So, tapta, tapta para dyan. So, we will try na aramidon. So, Madam Panchi, Yes, ma'am. where's your sirena? Andyan, ma'am, sa mic ko. So, bago yung pala, meron akong bibigay sa inyo. Guide, gabay. Ito yung guide. Gabay sa paghahanda para sa lintol. So, basahin yun to, na niya nagiging nakakarga dito eh. Tutukin niya yung mga sa mesa. At niya sabihin. Guide. Gabay para sa paghahanda para sa lintol. In case na may lintol, kailangan alam natin yung ating gagawin. And then, meron din P-box. Earthquake intensity scale. So, dito naman makikita kung ano yung mga kailangan gawin sa paghahanda. Kung ano yung mga yung intensity. Kung gaano kalakas. So, dyan din malalaman. Malalaman yung intensity. Nung anong intensity. Nung ano kasano din na pizza. So ngayon, yung ating earthquake drill, yung ating gagawin, susunod. Kasi halimbawa, nandito tayo sa labas, ano teramidan? Tini, lamisaan. Hindi kayo mapaligya air, ito tayo guys. Siyempre, no, napigsa ligang gano'n saan ka kami nga dapat na tumaray, hanggang nga makataray ito, tamaulaw ka. So, teramidan, ang gagawin mo, pumunta ka doon sa Ajiawanti na kung bumagsak yung open area. So, halimbawa, sa open area, mga kampagyayan, Ajiawanti matinag, tapos at tugaw ka lang, hanggang nga tumaray. Kuberang kang doon, tugaw ka. Ang-grab ka na kasi dyan, tugaw. Tapos halimbawa, hindi mo ulit, agyanti-gyanti hard surface. So, kailangan may table. Halimbawa, yung table dapat matibay. Sigurado nga yung table mo pa naman matibay. Ito ka bumagsak yung building, baka lalo ka mamatagalan. Lalo ka mamaikip. So, yun lang. Kapnuan mo tayo lang yung isuro tayo tungod yung pamilya tayo kasi dyan. Ganin basic information dissemination lang. Kapno, ang mutay karamihan tayo in case nga dati mangyari man kasi na-experience tayo matan. Yung aldohan, mag-unay nga napiksa tayo kami medyo tayo napitiyan, tibul-bulutan ka na. So, unay. Kaya lang nagsagana tayo. Nagtanin case lang nga napangkamot sa baling na lugar nga dati building nga dadakkel ka kasi dyan. So, kailangan nakasagana tayo. Aware tayo no kasano di proper nga aramigan. Eh, dyan. Ligtas ang may alam. Tama yun, kuya. Ligtas ang may alam. Nagganyan sila piksata, hindi ka pa matugalitan, yung 2 out. Ay, niya, gumungan. And Marshall will manage. So, bari IT lang yung information lang noon niya kaya proper na paramidan tayo. So, nagdati earthquake, dapat adang tumat kayo na after the earthquake, nagdati response. So, after day dyan, in case nga dati bumagsak, dapat na evacuation center. So, dahil yung dome tayo dyan, evacuation center tayo dyan. And then, ayun,
Kailangan nga aware tayo lang. So, dati assembly, count. Dapat rin war kay amin, hindi pamilya yun, nakaruwar kay unit si Balay, kami nagdalat aftershocks na ibigay. So, nung mangyari ng day dyan, rumor tayo, ano dyan si Obed. Rumor tayo. Tapos, bila naman, hindi kagwam, nung nakaruwar kay matlanam amin, baka noon dati nabati yun. So, guys, head count. Bila nung di ka pamilya, nung kompleto kayo na nakaruwar. And then, i-assess mo, noon niya tiyo, kalabasagtan mo wala. So, kailangan nga ma-evaluate, i-report mo i-J, halimbawa, di siglat. Dapat nadala ta contact tayo, di siglat tayo, so nalagyan ito mulong. In case nga dati emergencies. Bandang alas 9 ng umaga, nagkaroon ng isang malakas na pagganit ng lupa. Be ready for the dark cover and hold. Welcome to the National Simultaneous Earthquake Drill. Para maghanda sa susunod na parte ng ating programa. Bilang gabay, ang countdown ang magsisignal ng ating ceremonial pressing of the button para sa 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pag tumigil na yung wangwang, di kailangan meron ng umexit. Baka may mga aftershocks. Go! Naka-cover pa yung attack?
kada aftershocks na garod. Open air. Agis, dati distance yun. Pumunta sa open area. Nagtugaw mat lang adet, tamasikaw ga. Pagitagam garod dagi. Sumumoy ko. Sige na. Ang bayan ng San Antonio at ang barangay ng Punta. Nais po namin ipaalam na ang lahat po ng lumahok sa pagsasanay na ito ay nag-observe ng minimum public health standards and all were tested prior to the start of the program. We would also like to express our gratitude to Master Sergeant Winwin Marquez, Philippine Navy Reserve, for the endorsement of the nationwide simultaneous earthquake drill. And in closing, ladies and gentlemen, let us turn the virtual floor over to the Office of Civil Defense Deputy Administrator for Operations for his closing remarks. Ladies and gentlemen, let's all give our hands together for Assistant Secretary Casiano Monilla. Sir? Napapagpalang umaga sa ating lahat na narito ngayon. Buong giliw na sumuporta sa ating online nationwide simultaneous grade 3 o tinatawag na Nsed. Ito ang ika-4 para sa taon na ito. Lubos kaming nagagalak dahil sa bawat Nsed na nagdaan, may pansin namin na dumarami ang bilang ng mga nagpa-participate at nakikiisa I-document mo, Jem. na ating inihanda kaugnay nito. Gamit ang Jem, iba't ibang social i-document media mo. platform, mas lumalawak ang mga naabot at iba rin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Patunay lamang na matagumpay nating naihatid sa ating mga kababayan ang kahalagahan ng paghahanda sa lindol. Sa unang aking mga kasamahan sa NDRRMO at Office of Civil Defense, hayaan ninyong pasalamatan ko kayong lahat dahil sa kabila ng pandemya at mga bagong pamamaraan ng paggunita sa programa ay sinamahan ninyo kami mag-duck cover and hold. Ang kaligtasan ng bawat pamilya sa oras ang sakuna. Lalo sigit sa lindol ay nakasalalay sa mga wastong paghahanda at maalam na pagdidesisyon. Kung kaya't mahalaga na nagiging bahagi sa mga pag-uusap ng pamilya ang inyong mga plano at koordinasyon sa usapin na ito. Kailangan natin na maging handa. Alam natin yung gaya ng sinasabi kanina ni Undersecretary Luna and even si Secretary Anyo na kailangan magkaroon tayo ng muscle memory. Kapag naramdaman natin na may lindol, automatiko tayong mag-duck cover and hold. Kailangan natin ang may internalize ito upang ma-survive natin ang initial na pagdating ng isang malakas na earthquake. Dahil dito, hindi natin alam kung ano ang magiging reaksyon ng ating kapalibutan. Kaya ating hinihimo ang mga magulang, mga anak, nagawin usaping pangpamilya, kahandaan, upang bilang isang pamilya ay makapaghanda at maging ligtas. O natin rin ang lahat ng natutunan natin ngayon sa araw ng Nsed, hindi lamang mananatili sa atin, bagkus ay may bahagi natin din sa mga kaibigan at maging sa komunidad na ating kanabibilangan. Batid nating lahat ang lindol ay maaaring maganap sa kahit anumang oras at ito ay hindi maiiwasan. Dahil dito, malaki ang kahalagahan na mayroon tayong sapat na kaalaman at paghahanda upang maagapan ang mga posibleng mas malaki pang pinsala nito. Tandaan, maging ikaw ay nasa tahanan, kailangan o opisina, ikaw ay may malaking bahagi sa pagtaguyod ng ligtas na bansa. Muli, maraming salamat sa inyong pagdalo sa amin, pakikisama sa amin.
At hanggang sa susunod na Nsed, tayo po ay manatiling ligtas at lagi natin itaisip na nandyan pa rin ang COVID-19. So, mag-iingat po tayong lahat. Mabuhay ang sambayanan. Salamat. Maraming salamat po, Assistant Secretary Monilla, at maraming salamat din po sa lahat ng mga lumahok sa ating 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Inaanyayahan po natin ang ating mga kalahok na i-follow, like, and share ang Civil Defense PH sa Facebook at sumama na din sa ating Civil Defense Viber community. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council, muli ay lubos kami na nagpapasalamat sa bawat isa na naging bahagi ng matagumpay na pagsasagawa ng 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ako po muli si Alex R. Ramos Masiglan mula sa Office of Civil Defense. Mabuhay po tayong lahat at magkita-kita po tayo sa mga Nsed sa susunod na taon. Yung link, tinatanong nila yung link sa Alex. Nasa chat box po.